Hi mga moms! Good evening po sa inyong lahat. And for today's video, ayan, napakarami kasing mga nagtatanong at nag-chat, no? And nagko-comment sa mga videos kung bakit daw nabago o bakit may bago akong account wala sa aking Facebook. So, nagsimula to month of April nung nagpunta kami sa Palawan. So, prior to that, doon ko lang kasi siya na-detect nung April na yun na bakit may mga video kasi ako na medyo mataas na talaga yung mga views na hindi siya napapasok ng income. Then sabi ng aming handler, meron nga daw pong mga violation. So akala namin 1 week lang or 2 weeks lang maaayos na siya or magbabalik na ulit sa dati. So yung mga uploaded videos ko pala is wala na siyang income or hindi na siya nababayaran ni FB o ni Meta. Then so I assume na magiging okay pa siya or kaya pa siyang mahabol. So upload pa rin ako ng upload at live pa rin ng live. So yung mga iba mga uploaded videos ko, meron siya income pero hindi siya ganun kalaki. Pero nangyayari, since tumataas yung views, dumadami siya na dumadami. Pero yung income o yung salary niya, mababa pa din. So hindi siya halos nadadagdagan or hindi na umaangat. So again, another week yung hinintay namin, another cut off kasi nagbabaka sakali na nagkaroon lang ng problem or nag-update si FB or baka ganito ganyan, ganito yung nangyari. So, yung mga assumption. Hanggang sa tinanong ko ulit yung aming handler regarding dun sa mga uploaded videos or dun sa nangyayaring income nung pagpasok kasi nakasahod na nga. So, wala na siyang sinahod. So, sabi ko, baka pagpasok ng panibagong buwan, itong June, okay na siya, magbalik na siya sa dati. So, after a week, okay lang, medyo meron naman siya. Tapos, itong second week, wala pa rin, naka-in-review pa rin yung mga videos ko, yung mga i-upload ko. That time, meron akong video na mataas na rin yung nag-views na halos umabot na siya ng 50,000 views. And wala pa rin talaga siyang income. Negative pa rin siya as in zero or walang binigay at all. So, sa mga mag-upload ng mga videos o doon sa mga magbi-video or magbablog, gaya nga na sabi ni Brenda, iwasan natin na yung mga foul, yung mga do's and don'ts na dapat alamin natin during nag-upload tayo or yung mga ginagawa natin sa live, especially yung mga harassment, kung may nag-aawa, yung mga malicious act, ganyan, so huwag natin gagawin. And higit sa lahat, ang huwag pagsagot o pagpatol sa mga bashers kasi nga isa yun sa mga cause na maaring nangyari kaya hindi na naaprubahan ni Meta yung aking mga videos na magkaroon ng mga ads. So, baka nireport na rin. So, hindi rin natin masabi. So, again, ang conclusion is maring kasalanan ko siya. Naging kapabayaan ko rin. Kasi, siguro, pag may mga ganap, hindi maiwasan. So, basta kuha ka na, gawa ng excitement, masaya yung video. So, akala natin, okay siya. No? So, yun pala, may mga violation na nagawa. Kaya, hindi na siya na-aprobahan or hindi na siya nabigyan pa ng ads ni Meta. So, ngayon, gumawa ako ng bago kong account. Ano ba yun? June 16. Tama ba? June 16, ngayon lang kakagawa lang through the help of our handler, Pierre Robert, and of course, the full support of the Social Climber Squad. Maraming salamat. At sa lahat ng mga viewers and followers, maraming salamat sa inyo. Kasi, agad-agad, umangat na rin yung ating bilang ng mga followers. So maraming salamat for that. Thank you so much talaga. Ayan, at abangan nyo din syempre yung mga
gagawin natin mga vlogs and videos, collaboration with the Social Climber Squad. So, mas marami pa mga interviews, kwentuhan, mga kulitan, mga asaran. So, subukan din natin kung makakalusot yung mga pranks na gagawin natin. Ganyan. Yung mga special guests. Oo. Ano na? Oo. Syempre naman, dadagdagan natin. Kailangan mag-isip na tayo lalo ng mga bago nating gagawin. Gano'n. Mga bagong pambubuking, di ba? Yung mga chismis, di ba? Ganyan. Syempre, aside sa live, meron din tayong mga gagawin, mga uploaded videos, mga kaganapan dito sa Naguan, mga updates, alam mo na. At alam ko naman higit sa lahat ang gusto ninyo yung mga chismis. Baka ninyo yan, ha? And, yun, back to zero nga. So, kahit mag-back to zero tayo, it's okay. Ganun talaga. We have to start again kaysa, di ba, masayang yung kanya-kanya nating mga effort. So, yun lang. Again, sa lahat ng mga naka-follow and naka-subscribe mula dun sa isa kong Ma'am Shiji account, please do also follow this Ma'am Shiji na wala naman pong space. And papakita ko sa inyo sa screen yung aking bagong account. And, yung previews, wag nyo muna siyang alisin kasi through that page, pwedeng dyan din ako mag-update regarding sa ibang mga ganap. So, siya magiging taga-share ng ibang post, no? So, ayan. Thank you so much. And dito rin sa ating YouTube channel, of course, Ma'am Shiji. Siguro okay na rin yun para at least isang name lang, para hindi na rin masyado nagkakalituhan. Mas updated kayo sa lahat ba ng aming mga gagawin o magiging ganap ng bawat isa. Kung saan man kami mapagtag. No, ayan. Hindi pa pala si Jigja. Thank you so much. And so, para na sa ganun lahat, masasagot ko na ng isahan lang yung inyong mga tanong. So, andyan ilalabas ko, ipapakita ko sa screen na to, yung ating pinakabagong page. Yan. Maraming salamat. Thank you so much for watching. Again, this is Ma'am Shiji. Please do follow all the Social Climber Squad and of course, yung ating mga videos. Don't skip the ads. Thank you. God bless you all. It's DJ.